Paano ako gumawa ng thumbnail gamit ito? At magiging ganito, paano? Umpisahan na natin. Para sa ating tutorial, kailangan natin mag-install ng PicsArt app. Pumunta sa App Store or Play Store at i-install. I-type ang PicsArt. I-click lang ang install dito kung hindi pa kayo nakapag-install. Dahil nakapag-install na ako, i-click ang open. I-click ang nakabilog na icon sa ibaba. Scroll down lang at hanapin ang drawings at saka i-click ang pick canvas. Sa background, piliin ang 16:9 ratio at white color background, at saka i-click ang right arrow para sa susunod na gagawin. I-click lang ang right arrow icon ulit at piliin ang edit image. Pumili na ngayon nga picture na gagamit sa iyong thumbnail mula sa iyong photo gallery o camera roll. I-click lamang ang nakabilog na icon. Click add kung tapos ka nang pumili. Dito yung background picture lang muna ang pinili ko at i-resize to full screen. I-crop ang sobrang part ng picture kung kinakailangan. Dito, pipiliin ko naman yung pinaka-subject photo ng thumbnail ko. I-crop ang mga hindi na kinakailangang part sa picture para maayos ang editing sa susunod na step. I-click ang eraser icon sa taas para sa next editing para maalis yung background ng subject photo. I-click ang person para mapili lamang ang tao sa larawan. Hindi naman perpekto ang na-highlight na person, kaya ang susunod na gagawin ay i-click ang brush icon para i-highlight manually ang mga parts na hindi na-capture. Pagpaligaw na ang editing ng subject photo, i-click lang ang check icon sa kanan. Ilagay sa magandang pwesto ang picture sa kung saan magandang spot para i-highlight ang cute nating modelo. I-click ang binilugang icon para magkaroon ng border ang picture. Pwede mong i-adjust ang kapal ng border depende sa nais mo. Natin dagdagan ng shadow ang picture, i-click lamang ang naka-highlight na icon sa ibaba. Pwede rin i-adjust ang position, blur and opacity at kulay ng shadow. Maaari mo rin palitan ang kulay ng border, i-click lamang ang nakabilog na icon at pumili ng kulay. Dito, in-adjust ko na naman ang kulay at posisyon ng shadow kung anong mas magandang gamitin.
magandang caption para sa iyong thumbnail. Ilagay sa magandang pwesto ang caption. Marami tayong mapagpipiliang magandang fonts. Doon tayo sa madaling makakaagaw ng pansin. Pwes natin lagyan ng kulay at stroke ang fonts depende sa nais mong design. puntong ito gusto ko pang magdagdag ng isa pang picture. Kaya ulitin lamang ang nauna nating ginawa kanina para mag-add at edit ng isang subject photo.
Sa puntong ito, maayos na ang thumbnail design ko kaya isave na natin ang ating design. Salamat sa ating magandang modelo na si Nasha World. Please subscribe to her channel to follow her Filipino-Korean teenage life journey.